Magandang morning sa inyong lahat. At aming love shoutout po sa mga viewers ng Bicolano LB Vlog. At ngayon araw po, pupunta po tayo ngayon sa Pansol. Tayo ay naanyanyahan ni Ninang namin sa kasal. Gusto namin mapuntahin doon at kita-kita daw kami. Kasama natin si Mrs. Ayan. Siyempre si Binboy. Ayan. Ayan guys, paalis na kami. Siyempre kasama natin yung editor natin. Ayan, editor natin. Kasama natin dyan. Para tayo pa nagbablog. Ayan o. Mag-hi ka rin pa. Hi guys. Hi guys. Support po. Yan, Bicolano Elvin daw. Ayun guys, doon po kami sa Paulo Place Resorts. Diyan po yan sa Pansol. Yan. Ayan guys, siyempre kasama natin yung ating pinakamagandang anak ko, yung panganay. Yan. Let's go! Ayan guys, punta na kami ng resort. Napakaganda ng biyahe namin, di masyadong maulan. Mga artista oh. Ayun oh, artista yung isa oh. Dito pala yung mga boss natin dyan ah. Oy. So guys, Oy. Te. hi Bicolano Smart Vloggers. Hi Bicolano Elvin. Ay, hello. Ay ta. Kamusta dyan? Wala bang kasamang boyfriend dyan? Lady Gaga. Wala. Nasa US na. Ay, nasa US. Nagbakasyon. Are you there? Ayan, ayan. Oh my God. Wait, Yan guys, dito na tayo guys. parang weirdo na po. Kuya Edwin, kasama natin. Ayan. Yan poging driver ni Boss Dexter. Kasama namin mga artista. And this is my so I'm Yes. vlogging. Hi guys, I'm vlogging today. Yes. Hi, can you please tell me how to send this YouTube? Ayan, pasok po tayo. Hello! Ang ganda-ganda naman. Ganda-ganda naman. Sino naman ano po? Darating din po. Ito yung pinakapogi na Bicolano Elvin. Ayan. mga pinakapogi na kapatid ni Kuya Bong. Kanina na ba kayo ba? Ha? Kagabi pa kayo din? pa. Oo. Ganda. Dre, maliligaw ka ba? Ako. Kapit bahay ko sa Paul. Dapat bahay mo? Sayang! Better day ko. Kasi yung aso niya malaki. Oh. Nakawala. Dahil yung mga manok ko. Guys, ito pala si Kuya, kapitbahay niya pala si Kong TV dati. Dapat pala eh. Dapat naman pa tayo nagkakilala eh. Kaya inilipat sila ng Merville eh. Nasa Merville na sila, no? Oo. Yung nanunukit ng mangga tapos naka-plastic. No. Doon yung sa amin. Idol nito eh. Kung TV. No. Nakita ko na po yun. Kapit bahay namin yun sa Better Living. No. May pagitan lang kami isang bahay. Nong! Ay. Good afternoon! Kumusta? Ito. Tumatanda na. Basta, andito pala yung mga pogi sa Polva eh. Ay, tara, kumusta? Basta lang. Kano ka pwede?
Nung Lunes na ako. Ito nga palos ka man Manila. Napilitan. Ito, may barkada talaga. Sarig mo na, Noy. Ha? Kaso na yun eh. Shoutout ka man sa Polba, oh. Ay, guluto sila, oh. Hello po. Ganda pala rito. Maluwag. Birthday pala ni Nang Bilin, no? Wala. Guys, may ilit siya. Editor. Uy, tama na yan eh. Ay, kakaano lang pala niya. Yan po si ate, oh. Hi guys! Kaya mo bang malamig? Sarap niya, no? Grabe, yung isang basket na gulay na, ano? Gabi. Grabe. Grabe. Dami naman tong gabi na to. Ayan pa, oh. Grabe naman talaga yan. Busang sanggaw na gin yan, eh. Ayan, yung mga gano'n. Ayan, si Boss Adrian, oh. Simple-simple lang yan. No rice! Norma, kain ka. Abe. Tama na yan. Hello. Anong ngaran mo? Ayan, shoutout ka, oh. Panood ko sa Polba. Kasama ka sa vlog, oh. Bilas, tama na yan. Bilas, tama na yan, Las. Tama na yan. Panglima na yan, ah. Ay, dalawa. Ayan, naligo ka na. Sige, mamaya-maya. Oo, mamaya-maya. Oh, sisid ka. Wow.
Yung sisid niya parang isang hakbang lang eh. Nina, talaga. salamat talaga. Salamat. Sura lang kita, Nina. Yan. Thank you na ka. Opo. Thank you. Sinabi ko kay Ninong na papapot na lang ako sa Gcash sa'yo. Ang dagdag mo man lang. Oo. Yan. Oo nga. Yun nga sinabi ko nga na. Salamat ah. Dahil si Nina, ayan. Salamat po, Nina. ha. Thank you din po. Thank you po, ate. Thank you, thank you. Oo. Yan. Hello. Tama. Thank you. Thanks po sa mga ano. Mano, shout out ka muna. Oh, shout out sa mga family. Yeah. Ate, shout out ka muna. Salamat ha. Salamat talaga. Oo. Opo. Thank you so much. Shoutout ka muna doon sa call ba? Shoutout ka dali. Son, salamat Son ha. Oo, salamat. Ninong, salamat. Oh, ulitin ah. Basta sinabi ko sa'yo kahapon, ay kanina. Okay na yun. Salamat Ninong, sa ulitin. Ayan, sakyan ni Ninong ko. Ayun, maraming salamat. Salamat sa happy birthday lahat kay Ninang. Ninang Bilin. Thank you so much. Ulitin. Te, shoutout ka muna te sa mga taga sa inyo. Vlogger. Bicolano Elvin Vlog. Oo nga. Manood ka mamaya ah. Babay, ano ka to? Salamat po, salamat. Salamat po Ninong. Salamat. Salamat po. Ingat po kayo palagi. Manoy, manood ka mamaya. Pupusta sa Bicolano Elvin. Bicolano Elvin, ang vlog natin. Sa driver ng Dexter. Yan. Shoutout dyan. Pinakagwapo ng driver. Shoutout ka kuya. Vlog ng ano, oh. Saan kayo? Sa Paranaque. Bicolano Elvin vlog. Bicolano Elvin. Oo. Okay. Nagbiyahe ka? Shoutout ko lang po ako sa barkada ko kay Boss Masato Fernando. Ayun. And then behind Chris. Saan lugar kuya? Masato Fernando, si rider natin ng Pilipinas. Ayaw kayo. Sige. Okay yan. Sikat na rider natin, number 17. Ayun. Ayan Tapos si yung kuya. barkada ko si behind Chris. Siya yung vlogger din. Yan. Salamat kuya. Okay. Thank you. Paano mo rin sa mapanood mo sa Bicolano Elvin vlog? Salamat kuya. Noy, yan sa sakyan mo? Yan si Ronron, no? Ganda ng sakyan ni Ronron, na? Hermano? Ayan, Ronron talaga, oh. Simple lang to eh. Ron, shoutout ka doon sa sa Polba. Shoutout sa mga taga-Paul ba? Yan, mga apelido. Yares! Yan. Sino pa? Ha? Hello. Hello, mapanood ka mamaya. Manood ka, Bicolano Elvin Vlog. Yan. Napanood mo? Yung pulopi binibigyan mo ng pagkain. Ayun. Salamat pre. Ano pangalan mo? Richard Butigaw. Richard Nag-message ako doon sa ano. Salamat Richard Toto ng Bicol. Doon ng Bicol. Ayan guys, paalis na kami. Salamat sa inyo lahat. Bye-bye po. DJ. Bye-bye po. Ayan.
Oh, sisid ka. Wow. Yung sisid niya parang isang hakbang lang eh.